Tuko! Manang di ba masin sa kasi magreklamo? And of course, may lain. Og inday. Reklamo pa mo, anak. Maunaway may tabo ninyo kasi mo reklamo. Masinso. Mayong buntag ay dolog inday. Good morning, doll and die. Malipayong adlaw sa mga kasing-kasing. And how are you doing? Valentine's Day? Itago na lang ko sa pangalan Charlene. Just call me Charlie. Graduate ko sa kurso ng nursing. I'm graduated, of course, nursing. Pero bago na ako nagkabot ang akong pangandoy sa kinabuhi dolanday. Before I get my ambition of my life, man naman akong kan nga naman sige madumakan pa na ako magbuhat-buhat kong istorya diri. Anak ko, ay na, if the damage has been done. Naginusara na lang ang akong inahan nga si Mama Carlota sa pagpadako kanako. My Mama Carlota is lolitable just for one. Grow up my bodybuilding. Grabe ang paningkamot. Aron lamang mapatungha ko. Very brave and hand to hand to go to school. Grabe ba, grabe. Paningkamot. Bugo naman yung pangalagalay. Naginusara ang gitabok sa akong inahan. Yes, once in the blue moon, jump over the lisido of my mother. I am sick. Call the doctor very quick. Ang di niya gusto ang mag-uyab-uyab samtang nag-eskwela pa. But my mother is not to accept me to other guy to have a relationship because me and my guy have a relationship is a big problem. And going back to my hometown and going, oh my God, and going to my What's my ikaw mother yun? and my pregnancy Sa test kong is, uyab nga si Ninyo. and my boyfriend Nino is my mother is angry him. Grabe na nataasan. Isa ay morot na Hinungdang nagsugod kining gapnod sa kong kinabuhi. That's why this is the starting of the stagnant of my life. Okay, Nini. And this is Ito mo. what happened. Cha-cha.
Charlene ha, pagtarong bigay yung eskwela na kay... So, kabalo ba yun ka tos gamay pa, para makabalo ka tong gamay pa ka, kulang ba kay vitamins, bugo-bugoon pa priya kag kuhan gamay, ha? Lagi man, ang tinarong ako. Tinarong yun, balag 55 lang ang makuha ni mo at least para man ay kinahanglan sa gobyerno. Ako ang grado ay. Ay, kapoy raman yung kay gasto, wala mo kita yung kwarta na. Lagi man, nakasabot ko. Balo ba yung ka nga, buktot na niya kung lawas sa mura ko rin kamil, ha? O kaya nga ako, ay mong amahan mo, wala naman masalika kay tiguwang naman na. Oh, magsiga-siga naman na yung mata, loy kay na ako. Sama ko. Ayun! O lagi na, tambaga na bata, madamay ng sibilyan. Dili mangkot kay kung imuha man ko ning obligasyon, may pa to akong may pa ako tong gisugot si katong sinod sa agad kay dato ng tako karon. Ay nagmahag gyud ko ni amahan oy. Pati pagmahay na ko ni mga amahan matalawa pa o bata pa kay tiguwang na kay naong. Ay pa to sa agad kay tiguwang na pero bata pag naong. Agad na, hilig kong patanon. Hilig jud kog patanon kay guwang naman kayo ka. Hindi ikaw katong si Dodge. Magani. Anak ha? Ikaw gani. Ulagi Pagtarong man. ha? Kay, ano lang. Sumapariya ka tong anak ni Kuan nga nabuti sa si TV naman eh. Dre, lawa, mga ngako, Hey, boys! Ako 3 points ba? Anak ha? Ay, panando ka tong anak sa kong amiga nga. Peter ba itong chismosa ha? Talawa na buntis. Ang anak ni Lizarda. Ha? Alam ito panungga to kay Sos. Magulata na magkita mo. Mau gani ha? Ulagi man. Pantay ka sa mataan eh. Marami kag pag gini vitamin. Dalaw. Samtang naglingkod-lingkod ka diyan. Kaon na ning ko ano, kanibungas biatilis. Vitamin sa mataan eh. Sige na. Hinaya. Sige na ba? Ulagi oy. May eskwelahan ako. So, eskwela na mo pa kayo ka-enroll, eskwela ka. Hi, Steve. Uy! Ayaw ko itong tawagan og Steve, uy! Hindi ko ganahan ka ng Teban, Steve. Gusto ko Stephanie. Ay, okay. Stephanie, nag-review na ka? Nag-review ko pero at least, review. Mag-review ko pero maglaing magudok. Kung saan man yung maglaing? Listen ka ayaw ko nag-review. Ha? Sa day na. Kaya about sa mga math. Really? Yeah! Mga square root. Hindi ko square root, gusto ko root. Okay. Ikaw, nag-review na ka? Wala pa lagi. Once again, what is your name? Charlie. What is your name? Charlene. Charlene. Girl. Yes, what? Saan na sa mga maling klase? Nya pa 5. 5? Yes. Magsabay taon niya. Asa man ta? Ano kita magdagdaan, magtaw-taw ng mga kegs. Libre ka mo? Yes! Ako pa! Talaga? Oh! Wow. Uy, nabi! Uy, time pa. Nag-text magod sa kuha ganihan, nagtawag. Gusto siya magkuha na akong friend. Nagpa-regards ni mo ba? Si Nino. Ha? Tingog ka? Girl. Isa man na. Gwapo ka na, girl. Gwapong abs. Itsuraan. Estudyante po? Ha! Kung may ka estudyante, dili sa estudyante. Business man. Talaga? Wow.
Dili lang kay na kabalo ka. Unsa man? Mag-standby sa ta sila ha. O gusto ka? O ba? Ano sa man? Karon na or unsa man? Ah, sige, tara. Para makuha na sila ito kasi yung mga businessman. Daghan sila mga business. O tara, mga pa na sa. Malilap ka ako. Uy, ano naman ni? Uy, Ay, na inyo! Hello! Ni, oh, ayun ka. Uy, Businessman. nalagi ka dariyot. Kon, ay, kaya siya. Kasi, kon, maguna ka ng rocket na maguna niya iyahang ka na ingani. O ba? Siya, ugaw kayo, singot kayo, ulaw sa Sila tali. okay lang, uy, ano ka ng business? Si Charlie! Ay, Ay, hello. Ninyo di ay. Hello. Ninyo, engineer ka? Ha? Ah, dili. Architect? Dili sad. Ano sa di ay ka? Ah, good, yun na. Helper lang sa ako. Ayun yung tuwa na siya, businessman na siya. Yara ng rocket. Ay ba? Yut, ay siya ba? Ah, isa man. Ay pala bihikin. Ulo to ba? Saan mo gitabi-tabihan ni din? Uy, Taan. anak ko siya nga, businessman ka. Business man na yung gida, pag gini mo din. Anak ako engineer. Panamay na si Engineer Leandro. Sama na yung ringkon, Dre. Sama na yung... Grabe ka, darita. Darita, purma na akong engineer. Ah, Well, poste, Dre. Kaning, kuwanit, tuntunado ni. o tuntunado na sir eh. Alibilado ni, gilibe. Ay, libilado na sir. Anong hiwi man lagi? Sir, mukhang matapikas sir. Hiwi man sir. Galaw ka. Asa man yung mga panday ni mo? Sir, ako man ang concert. Ako, helper ko sir. Asa man yung panday ni mo? Pre, X. Itay ko just for guys, lipat! Dara pa daw. Okay! Itay ko yung mga bayan. Sorry. Excuse me. Hey, engineer! Namalay ka engineer! Excuse me, go ka engineer ha. Excuse ha. Sige. Ay, sorry. Naiko nga kung itmig. Last na gano'n, ma-football juga na ako. Kapalo ba kani nga kung... Sorry, Kapalo ba kani akong project? Grabe kayo ni. Unang project na ko ni class o ginisir lang. Karon balay na yun. Sir. Ayaw ko kailan na... Sakita sa... Sir. Buak man siguro ang bagol-bagol. Do, naman yung isa man yung... Sir, akong amiga rin si Stephanie. Hi! Dito ka. Ano mo? Si Charlene din sir, yung amiga. Ay, hi, Charlene. Yes, hello. Ay, ako'y engineer aning project dire. Ako mo'y nagtukod aning bar down building. Gusto mo na gano'n sa bukuan. Kining bar down building, Charlene. Engineer Rabbit. Ako mo'y nagkuhan ani. Ako mo'y nagplano. Ani. Kasi now. Pero Mao ba, sir? Alang-alang. Kaya, ako may, ang takiya ni Bugoon man, may diskarte. Muna siya nga, isumutan na siya kung sa itukod ako ka building ko kaning. Muna kitawag nga, Twin Tower Down Building. Bar Down Building. Believe you tayo ko na yung sir. Sa unang yun, Na sa engineer. Sa unang So, yun. maka-helper naman ko. Muna. uy, businessman man. Sa unang cellphone ni mo nga, para man Ano gidala diri? naman ay sungay-sungay na para man nagbagukang at tutas kong opisina na kuya na ko yung cellphone dito nga wala ko nagamit ko. Sara to na ko iPhone 10 talaga. Sir. Oh, Sir. usa man. Mulakaw na ka, sir?
Ano na yung pagtuwa niyo, pungkol ko mula ka mag-ito. Ano na, nag-wheelchair ko. Ano sa mga gano, nag-crutches ko. Si Kapas ato yung mga sakyanan sir, kaya nagtulo ang city sir ba? Likado na maubsan o ka city sir. Ay, kung nagtulo na, ayaw ka bala ka kaya na ako'y tambal, anak. Sir, dili man tambalan sir, ayun man ako. Ayun. Oo. Mao ba? Dili na madala atong 8 Britain sir. Ba? Katong geoplok. Dila mo na lang katong geoplok. Hindi na madala doon na sir. Kadali lang, Charlene, ha? Mabalik na niya, pati. Ha? Sige, sir. Uy, girl. Imong cellphone, ha? Automatic na nanay mo yun po dito. Ay, sibat na mo sabay na ko niya dito. Sibat na dito sir. Charlene, mag-ato sa ta dito ta. Patun pa na to si sir. Balik, uy. Ay, dito na. Kita na, masipin na taon niya. Oh, tara. Babay Charlene, kita lang tayo niya ha. Ninyo, Bye. bye kami ninyo, Sunod bahay ha? nang dala doon sa site ba? Damay ka na. Wala ka nagsapakot. Grabe na kung Foreman 2X. Kaniya pa man ginabsa na iba pa ginaputol. Di ba manigilingigan? Sir, ngipuno na lang na mo day. Ha? Ngipuno na lang mo day. Pangag ka? Sige, 50 na yung mga adlaw. Itsa na sir, kaya ako ngipon na na. Hubog na ko ba? Uy, Steph, pasig nahubog na yung mga hubog na ka? Hubog na galing ko. Dugay kinabubog siya niyan. Dugay kinabubog Uy, siya ninyo. Ganuhan kay ko ni mo yaga-yaga. Ano lang ka, eh? Oo, nagigigingon ba? Chat, oh. Mura magigikuan ba? Mura magidos por dos ba? At sahan gini rin. Set pa, para ganado ba? Oo. Uy, girl. Manguli na ta, girl. Kasabaan ako ni mama. Ay nga, nagod. Ay, nasa di mo. Ikaw sagot-sagot ako bahala rin mo. Nalipong na ko ba? Hindi, ay, dala sa kada sa kwarto na ko. Gawa na naman ako na. Itong ipanghalay na ko na nasa gawas. Sinsya nakatukong tuwalya kay paano, di mo ko gana maligo paglabahan to. Steph, so, Ang saman. ikuan ba? Ibili na, dali ako ni bahala si mo ha. Sino mo? Uy, ikaw ba na nasa na imong style, ha? Ay, stilan ni mo. Ikaw rabog, narabog ko yung mga kauban ako mga helper po. Ikaw rabog mo, pugsit po. Sige mo. Wala ka daot ni mo kay Dukiro kay ikaw lang. Sige na. Ano ba? Yatagi po tapos. Cha, Uy, girl. magpaload sa ako. Tawagan akong boyfriend. Pagdali, girl, ha? Dito siya. Ang saman. Oh, dito palood sa layo ha. Ayaw ka na. Kasi babalik po ka dayon. Layo ka ito. Naman. Pakita ko 2x dito. Kaya ba ito si 2x? Mangunay ba ito dahil doon? Kasi ito mga katong panday. Muna yung nakadaot di mo kay... Ug ako gani, halos di na kayo kumuuli din para lang maka-score ka, makabinta ka. Okay, magawas na ko. Sige na. Acha, Girl, pagdali, ha? Oh, sure. Padayunan ba kang bayuta ka? Ay, nalipong na jug ko. Ida sa niya. Asa? Sa salong. Para pulmonyaon ka. Sa katri, siyempre. Kabalo ka, ako yung nagpanday na akong katri. Mao ba? Di na mo kagot-kagot ba kay puno kay brace ang lalo man Ako, shot pa. Shut. Sige. Kaya naman din. Shut pa gito. Sige, imo. Amiwi. Istro naman ang beer. Basuha lang. Uy, ninyo, hubog na ko
ba? Ha? Relax lang ko na kung bahala ni mo. Tama na, hindi na tayo mag-inom. Relax lang diya. Asa naman tong bayhana? Pantay lang dito ha. Tawagon ako dito. Akong bala. John Ray? John Ray! Ikaw rin mo yung kuya mayama. Bisag Juan Rinaldo kung pangalan. Yung mga anak, onsa ng oras sa oh? Kung siya sabay, Pag alas 12 nas gabi, iwa pa ka uli. kung sabay gusto ni mo, paso na ko. Kita kang tabla pa'y pungkol ako. Hindi na ako kabakon. King na tagaliga, ay lagi sige pag ako lagi di ha, ay lagi pag magpasok og bunot ko mga biik kay Gusto mo na ako mamungan nga kong lasones. ay asa lang itong bataa to eh. Dali lang ka ha, kay ako pa'y taon ha. Uy, ninyo. Oh, Sakit na kaya kong ulo, hubog na kayo ko. o di pa huwag na ka diya. Hubog na mukha ka. Ihatod ako sa balay. Di ka pwede mo uli ngayon, anak. May di ka kulatahan sa mong giniganan. Magpahawas ng sakadari. Nagpaabot na si mama dito. Sige, hubog pa ka na masubog pa. Ako hubog na lang. Sakit na kaya akong ulo. Hubog na ko. Sa magiging sakit mo ulo, hubog na ka. Hubog na kong sakit akong ulo. Pareho tagibati, sakit ng bugay ang ulo. Hubog na po ko. Dali, hag na lang teko. Ayaw ba? Buhay ko. Namang gusugoy. Buhay lagi ko. Hayas akong bukto na yun. Kapoy ko hinakot itong yuta. Ganyan ba? Buhay ko ba? Ayaw lagi ninyo. Ganyan sa ko pag ito kagilam sa... Ayaw ko buniti ba? Ay, balitan na ito kabi. Buhay ko. Oy. Oy. Anak ka. Buhay ko ba? Buwasan mo uniform kay putira ba ni mamansan ni ron. Oh? Laban lang. City na itong kahoy ganihan mo nang hugaw kay kutri. Ayaw lagi ba? Oy. Ayaw lagi ninyo. Nasa man ka, oy. Oy. Kinsa yung anak? Ma. Kinsa kumuton ko ni imong buhok? Agay. Buhay ko na doon. Agay, ma. Ikaw. Ma, kay tama na. Mauna nga sige kang lahat. Tama Ha? na. Isayang-sayang lang ko sa akong gasto. Sayang-sayang lang ko ganun. Lagi mo nagbabuntis lang ka. Pasaylo ako, ha? ma. Wala naman kayo ko nagbabuntis sa imong amahan. Maupasingan mo na ikaw kung masakitan na. Da. Isa maalala. Si Ninyo, ma. Si Lando, si Ninyo. Si Ninyo. Ha? Si Ninyo, ma.
Sabi na ninyo, katong tambay. Pato ka na rin, pato ka na rin. Ikaw, Jay, sinigyo. Ma, ayaw ko ang awaya ha. Sige, di na ka na ko awayon. Kanina po. Te, anda mo kumanubag, te. Usa! Usa din mo gibuhat ka rin. Nagtubag-tubag naman ka sa kuha. Ikaw. Te, dawat naman ako, te. Dawat? Oh, nadawat mo, pero ikaw di ka naman madawat. Kaya tambay ka lang ko. Ha? Huwag kayo, sa trabaho mo. Ha? Anong mamanday? Panday, usay sa extra tricycad. Muna yung mga ipakaon sa mga anak. Huwag ka lang talangan akong anak. Bugas, te. Ha? Alam nga na mag-tricycad ako ipakaon. Pero sa puso ka pa naka. Ha? Toto sa ka. Agay! Ma, tama na ba? Tawa ko naman lang siya. Ayaw, laban-laban. Ma. Utro mong lasag paon ko kamong doon niya. Ma, mahal na ako si ninyo. Pag-inom niya. Huwag na na may anak. Paghalok mo. Paghalok mo. Paghalok mo. Mariya rin yung mong doon. Kapoy, sayang kaya kung magpaligkabot ninyo. Ikaw mataanak ka. Sama na ba tayo na? Saan kayo gagagong pagandoy ni mo? Yakaran ko na ako kang buwang nais. Yakaran nagpabuntis ka na tawanan ka. Lumay na hot! Ma, pasalo ako. Sabi sa ka magka-istorya, te. Marapong kang giyatakan din mo ko pagkatao. Sige. Pupri kang dako kagatok ka! Di ka gusto kang inana? Gusto kang inana? Ilan mo, raraman po mong dato. At least, wala ko nakapabuntis. Ikaw nakapabuntis. Gibabuntisan ni mo akong anak. Huwag ka mauwaw. Di ka gwapo. Hina. Yung ibabuntisan ako anak. Di ka naman malawat. Ma, tama na na ba? I'll never accept your body and your face. Okay? Hindi ko naman madawat. Hindi ako magpakita din, eh. Ha, ayaw ninyo. Sabi na itong anak. Uban ko na mo. Hoy. Uban ka? Di pwede. Ma, uban ko kay ninyo. Uban eh. Ay, nagkuy. Huwag kay pamasahe mo, panuban ka. Ay, nagkuy-kuyog. Da kayo mama masukok. Kuyog ko nimo ninyo. Ay, nagkuy-kuyog. Masukok mama. Charlene? Pati di ka masukok kuyog siya. Ha? Ganahan mo ka! Ganahan mo ka! Pati di ka gusto mo kuyog siya sa kuha. Ganahan po kang di mo ban, kaya magkapagusto magapanguwag po ka dito lain, ha? Magkapabuntis po kang lain. Uban na! Uban dito, uban! Ma, mauban ko. Ha? Kaya na. Pag-ipon mong duwa! Gusto mo rin. Iyong ka dili. Iya ka rin. Pag-ipon mo! Ano yung Ay, kikaro? kalabot ninyo, ay, kalaban-laban na mo sa kong ulo! Dapat pa kayo problema diri. Naglibog pagkukusaon, pagbuhi niya akong bana nga. Wala ka dahil sa niya akong bana. Ma. Siya ko no. Ay! Naglumato ko sa kong silingan da. At tuon ako to kong silingan nga nabutisan niya mga anak. Magchismis na lang mi dito. Ngayon, ani ko din akong gimati din nga nabutisan akong anak. Nakagraduate man noon ko doon dahil. Bisan tunog na ako'y baby. Ipa-eskwela ko sa kong inahan ng padayon. Samtang sininyo na kaluyan, nakakitag permanenteng trabaho. Ihimo siyang badi-badi siyang amo nga engineer. Kung wala sila'y project, siyang bodyguard. Siya tigsundo kung mag-biking ang iyang engineer, uguban pa. Nagpasalamat na ng ko. Nakatrabaho na ko sa usa ka maternity clinic. Kung nagkadako na ang among anak,
kaguulang na mo kay nagigagwanta si Papa. Niutong na lang siya sa baba sa mama. Kuna'y pahinungod na lang ako sa iyahan eh. Dagang kay salamat Dolanday and more power. Inyong suwat magtatampo. From Digos, Charlene. I've been waiting.